Pakuluin mo muna po natin yung isaw natin sa pressure cooker para mas malambot po yung laman. Tapos lagyan po natin ng konting asukal para tumamis po yung laman or yung sabaw. Sibuyas na pula, dahon ng laurel, siling labuyo, tapos meron tayong betchin, pamintang pino, iodized salt, 2 piraso ng nor cubes beef, sukang rose, tapos toyo po, toyo na silver swan soy sauce. Kahit anong pong toyo ang gagamitin nyo po pwede. Tapos po ito po yung isaw na pinakulo natin na sinali natin ngayon sa mangkok. Magigisa na po tayo. So yan, nauna na po yung bawang. Ala, nasunog. Lagyan po natin ng sibuyas. Ayan. Tapos po isalin na po natin, ilagay natin yung isaw ngayon. Ayan yung isaw. Tapos lagyan nyo na, ilagay nyo na po yung, ilagay na natin yung laurel natin. Laurel yan, daw ng laurel. Yan, haluin po natin. Pagkatapos lagyan na natin ng sukang rose vinegar. Yan, kahit ano pong suka ang gagamitin nyo po, pwede naman po. Yan, haluin po ninyo. Tapos lagyan nyo na ng pantimpla. Ito yung nor cubes beef, 2, tapos yung paminta, tapos yung betchin, ayan, at yung iodized salt. Ayan lang siya. Tapos ihaluin nyo ulit. Ito na po. After 5 minutes po, ito na po yung itsura ng adobong spicy adobong isaw po natin. Ayan. Ayun. Tapos po isasalin na natin sa lalagyan. Ayun na po siya. So mag-additional lang po kayo ng sili para may ano po siya, may kakonting ang spicy po siya. So ready na po. Thank you po sa ating tutorial. Sana po meron po kayong natutunan. Maraming salamat po.